Amen. Good afternoon, everyone. Welcome to CCFI, No Christian Church Fellowship International. I am Pastor Joel Humalon. No, in behalf of this church, we are happy to have you, everyone here. Okay, welcome sa to mga first timers. No, pwede ba? Can you raise your hands so we can? Uh, yeah, thank you for those hands. We have one, another hand. Napaba, yeah. Two, three, four, five, six, seven. Okay, napa. Six, seven. So we have seven hands, no? Ah, uh, thank you for being here. And God bless you. Ibalubing si Lord. Muy nagdala sa inyo diri. And God, no, will work in our lives, in your life, because He loves you. Once again, we said that... ah, uh, in all our services that we are thankful for the honest and clean elections ako amaze amazed ko sa election karon nga in one day nanay na resulta because i grew up many elections before nga halos tag 30 days bago mahuman nya ang violence grabi ang cheating but today in your generation glory to god no dako na kayo og improvement ang atong election sa pilipinas okay so, can we all stand again for our prayer? Father, Lord, thank you that you are faithful. Thank you, Father. Lord, we exalt your name in this place. No other name, Lord, that we exalt God, only Jesus, Father. Lord, salamat, that you are a God who is in control and you are sovereign, Lord, over our country, over our lives, Father. You are good, Lord. Thank you for the successful elections, Father. Lord, we pray for the presumptive, Lord, officials that we have elected, Father. Government, Lord, ikaw nagabutang sa ilaha, Father. So bless them, Lord. Gamita sila, Lord, for your purposes, O God. Lord, thank you also for the rain. Lord, we've been praying for rain. And Lord, it has started to rain, O God. You are the source, Lord, of every... lord the lord the father lord today we thank you for all the evangelical christian churches that preaches your word o god we pray lord that your word is always powerful over our lives father over our country o god lord thank you for your word today and lord thank you also for our first timers we love them lord and today lord you will make a difference lord in their lives in jesus name we pray Amen. Amen. Palapakan natin si Lord and we can all sit down. Okay, ngayong hapon once again, we are in a month, Women's Month, no? So ang atong mga bida karon mga babae, okay? Last Sunday, we celebrated Mother's Day. Kinsa sa inyo, nagdala sa inyo mga mami dari last Sunday. Yeah, there were a lot of mommy, mothers here, no? and it was a special day for all mothers. Uh, two weeks or two Sundays ago, we talked about radical faith. no? You remember? Kinsang atong bidang nga babae si Ruth. Radical faith. Ibiyaan niya ang iyong comfort, siyang lugar, to follow and seek God with her mother-in-law, si Ruth. And then, last Sunday, we talked about Yusebed no the mother of moses no grabe ang life ni Yusebed, that is why the whole family no were great men of faith See aaron see miriam and of course moses the greatest of them all diba gigamit good sila ni lord that is why kanang kanang godly mother is really a big special gift good na sila gikan kay lord Ingon ni Abraham Lincoln, No man is poor who has a godly mother. Amen? Think of your mother. No? Dili man siguro sila perfect, no? pero dako kayo sila og impact sa atong mga kinabuhi. This afternoon, we will talk about two women again. Isa ka lola, isa ka lola mamsi, ug isa ka mami, no? nga maoy nakahatag yun og dako nga influence sa kinabuhi sa usa ka tawo nga matawag nato nga New Testament Hall of Famer. Can you think of a person in the New Testament nga ang iyang lola o ang iyang mami mo ay sa iya ha? And he became what he became a great pastor during that time. Kinsa, makatag na mo? Si Si Timothy, no, don't I gamay nga tingog diri dapit, no, si Timothy. Congrats whoever you are, joke lang. Congrats si Timothy, no? Ang iyang lola si Louie, ang mami si Eunice. They gave Timothy ano, the most precious legacy, the gift of faith. Pinaka precious gina siya sa tibuok kalibutan. Ingon sa second Timothy verse uh, chapter 5 uh, chapter 1 verse 5 ingo that precious memory no naalaala mo kaya sabi ni Paul joke lang the precious memory triggers another your honest faith that and what a rich faith grabe nga pagtuo handed down from your grandmother Loi to your mother Eunice and now to you mura ginaingon ni Paul nga grabe, I know your lola. She was a great woman of God. No, na, nakauban me. Ang faith niya, grabe to. And then, your mommy, ganun din. And glory to God, I can see that in your life, yung sabi ni Paul. Di ba? Gusto ba ninyo na madungog na sa inyong mga mga anak later on? No? Gusto na ninyo madungog sa inyong mga disciple? Kato si mami, grabe gito ba? Ang faith sa ginawa to lalum jud kaayo no grabe gito si ate ba akong discipler ang faith niya no Gwapo jud sundon do you desire that nga sultian ka sa imong anak no grabe gito si papa no tungod sa iya naagyo ko kay lord amen ba kinsa kinsa sa inyo gusto na ninyo nga madungog sa inyong mga anak okay amen gusto nato na madungog sa atong anak no nga gitawag nga ang atong pagtuo, makita gyud sa atong mga kinabuhi, sa atong pagistorya, sa atong kinabuhi, no, sa atong walay hypocrisy. Genuine nga pagtuo, real, sincere. It's the real thing, di ba? Murag soft drinks. Okay. Kaning authentic faith is passed on from generation to generation. Muna, ang atong title is Generational Authentic Faith. Gusto nato nga mapasa nga pagtuo, no? Ingon sa Bible, God is a God of three generations. Abraham, Isaac, and Jacob, no? So, sa ato pa, gusto po ni Lord nga makita nato ang atong legacy. Sa ato, ang atong pagtuo, mapasa nato sa atong anak, dayon sa atong apo, dayon sa, sa atong apo sa tuhod ba diba? ang atong pagtuo mapasa nato sa atong atong disciples, dayon sa atong 144, mga apo nato sa pagtuo and the next, no? Desire nato na it is a good desire, no, to have that kind of desire. Muna gitawag og generational blessings. Hebalo ba mo nga kung dili pod maayo ang atong ipasa, it could be generational curse po siya. But kita mga anak ni Lord we are going to pass on to our children our disciples generational blessings amen so homecoming generational authentic faith sabi sa 2nd john verse 4 chapter 1 verse 4 it has given me great joy to find some of your children walking in the truth just as the father has commanded us no so joy ba nato nga makita nato ato mga anak walking in the truth no or kani, nakikita ba ninyo nga inyong mga anak unya mga godly generation no gusto makita ba ninyo nga tungod sa imong pagtuo ang imong ang mga anak mapareho sa imoha gusto ba ninyo na this applies biologically o spiritually pud no kasi, ingon sa Bible, God desires a godly generation. Muna ang ingon ni Lord, gusto nako na godly father, godly mother, because I want godly children, godly generation. So, ang pangutana, pangutana ay mong sarili, unsa ba ang pinaka-importante sa imuhang sa inyong kinabuhi karon o sa inyong pamilya. Unsa ba ang pinaka sa imuha? No? Importante ba siya mo? Of course, importante sa ato ang ang ato mga anak magka-diploma gyud, tama? Magka-graduate gyud, makatrabaho og maayo, makapangasawa og maayo nga partner in life, no? Dili nang napugos lang, tama ba? Magkaroon og maayo nga posisyon sama sa testimony ganina sa nag-challenge atong offering. No, gusto nato na. Pero hibalo hey, mo, ang pinakaimportante nga gusto nato makita nga ang ato mga anak are walking in the Lord. Amen? A godly generation following you. Tama ba? Si Louis o si Eunice, they were not perfect parents. Di ba? They were not perfect parents, pero they, uh, they made an eternal difference. Nagkaroon yun o dako nga impact sila tungod sa ilang example sa ilang anak nga si Timothy. Diba Timothy became a strong leader or pastor in Ephesus. Sa panahon nga grabe ang Christian persecution, no? During the time of Timothy sin Emperor Nero of Rome kay Rome man ang ano superpower at that time, mura USA today si Nero ang ang emperor at that time. Slide, mauni iyang ginahimo. Nero threw believers to the lions in Rome as sport, no? Para lang makita sa mga tao, padagano na iyang mga tao, uh, ang mga Christian, dayon iyang ipagukod o leon, no? Gihimo niya nga sport. O ang uban nga Christian during that time, Iya ibutang sa cross, dayon iyang dagutan para mahimo niyang lampshade nga magparty ang mga mga officials no of that time. So mao na ang picture of the Christians during the time of Timothy. Grabe ang persecution. But Timothy even during that time remained in the faith. Mao nga si Paul dunay mga letters kay Timothy while Paul was in prison, nabasa ninyo, magsulat siya kay Timothy because gusto niya nga uh, dili discourage si Timothy. He wanted to encourage and build up this young pastor amidst persecution. To rekindle ang iyang faith kay Lord, pag-serve kay Lord, dili siya maulaw sa gospel, bisagdaghan nga ginapriso nga mga Christians at the time. Motoy ginahimon ni Nero para dili muundang o dili discourage si Timothy nga ang iyang faith authentic good no og to guard against false, te uh, false teachings because during that time daghan kayo sila mga myth no ang mga ginatuuhan sa mga romans at that time kanang gi atong gitun-an karon nga greek mythology uh, tama ba greek mythology no Kinsay mga english diri mga literature kabalum mo mao na ang religion sa romans at that time si Zeus, si Hermes, no, daghan pa mga gods. Mauna, mauna ang ilang ginasimba during the time. No? So kanang atong ginabasa ron nga mga Da Vinci Code gamay ra na nga mga mga kulto, no, nga mga false teachings nga gipagawas during the time people are following false religions. Okay? So mo ni ang mga butang nga gina-face, ginaatubang sa mga Christians at that time, no persecution o mga false teachings. Pero asa gyud gikan ang ang pagtuo gyud ni Timothy, nagikan gyud siya kang Louie, ang iyang lola o sa iyang mami. Sa atong gikanta sa ano yun? sa ugat ng aming lahi, no? Ang pagtuo nato gikan pa gyud sa atong mga ninuno, no? If you can look at, for example, kaning sa Ugsad family nila Tora. Ang iyang lula, no, Christian na to, iyang papa, nahimong pastor, o daghang pastor sa ilang pamilya. They are uh, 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 a, dynasty of kanang faithful, kanang mga pag-serve good kay Lord. No, sa amo mga side, katong akong lulo po, no, Sige po basa og Bible no akong mga ano pod mga auntie mga parents hangto dunagyo ano ba? Ang atong faith is from generation to generation good. No? So mga mami, mga daddy, mga lolo ug lola, tinuoray ba gyud or authentic ba ang inyong mga pagtuo? Amen ba? Because your kids will follow. Mga cell leaders, authentic ba ang inyong mga faith? Because your disciples will follow. Sabihan niyo yung sarili nyo, Lord umpisahan mo sa akin no If you are the first Christian in the family pray that to the Lord that starting from you you, you will start a new generation of faithful followers of the Lord Amen So paano natin ma-develop yung authentic faith no First is of course develop authentic faith Develop authentic faith It should start from us, from you. Kung kamo ang primero ng mga Kristohanon, kung dili pass it on, no? To your descendants, to your children, to your apo, to the generations after you. If you are disciple, pass it on to your disciples, no? Ipasa nato, no? Nagapasalamat ba mo na moy ah uh, na moy leader, do na moy si leader nga nagatabang sa inyo nga nagapasalamat ba mo ng inyong parents mga Kristohano na no amen kay we cannot give what we do not have kung dili authentic ang atong faith tama ba asa man gikan ang atong faith kay ipasa sa atong mga anak it has to be authentic si Louie og si Eunice were genuine believers no who were authentic in their faith They were the same. Kung bisan unsa ilang ginahimo, sa balay man, sa trabaho man, no? in the marketplace man, day in, day out, they are true. No? na nga faith, ang atong gina-preach the rate, tinuuray No? So, ang authentic faith, number one, is faith in Jesus alone. Ang tinuod nga pagtuo, ang tama nga pagtuo, kay Jesus lang yun. Tama ba? Lahat ng tao sa mundo may faith. Alam nyo ba yan? Lahat may faith, pero hindi sa tama. Sa ibang bagay or sa mga ibang Diyos, Dios diyos kasi hindi totoong Diyos, or in the wrong way. Tama? So lahat tayo may faith, pero ang authentic faith is in Jesus alone. Amen? Sa panahon ni Paul, ang tinatawag nila na believers are believers in Jesus Christ. Proof. When Paul visits a place, ang una niyang atuon mga simbahan. nganuman, naman, tungod kay ang mga nasa simbahan nagatuo na o Ginoo. Nagatuo na sila sa Old Testament o nagatuo sila nga abot ang Ginoo. They are waiting for the Messiah. So si Paul nag to sa mga simbahan to explain to the people that the Messiah has come. His name is Jesus. Mauna nga rason nga si Paul, first and foremost, did to sa mga simbahan because he wanted to tell the people, our Savior has come. We have to worship Him. And His name is Jesus. Okay? That's authentic faith. Because you, if we worship other name, hindi siya authentic because there is no other name nga gihatag sa Ginoo para atong simbahon nga mailhan nato ang Ginoo. Ang pangalan niya si Jesus. Okay? Authentic faith is in Jesus alone. Second, authentic faith is in spite or despite opposition. Bisan dunay mga opposition ang tinuod nga faith, dili mo undang, dili ma-discourage, magpadayon, tama ba? Sa panahon ni Timothy, unsa ang mga oposisyon niya. Sa ilang balay, doon ay oposisyon. Ang iyang papa, Greek. No? Sa ato pa, bata pa lang siya. Doon na, na problema sa balay. Usay, mag-away si mami, si daddy. Kasi si mami, Jewish. Doon ay pagtuo sa ginoo. Pero iyang daddy, wala. Greek. No? So there is a problem in their marriage. No? So it's a warning to us, Mary, a Christian. Amen. Amen. So don't opposition sa balay? Okay? Don't conflict sa balay? Pero the good thing is, ang faith ni Timothy, bisan sa conflict sa papa o mama, nagasunod yun siya sa tama, no? Despite opposition in the home. Okay? Ano ba ang opposition nyo ngayon sa bahay nyo? No? You know what is true? Padayon lang, ayaw ka discouraged. Ayaw sunod sa side sa mga false beliefs. Kailangan tayo palagi nagabasa sa Bible. Amen ba? Number two, anong klaseng opposition? Opposition in the community. Opposition in the community sa Lestra. Kung nabasa ninyo sa Acts 14, chapter, uh, chapter 14, verses 8 to 20, no? hindi na natin basahin. Jan But Lystra is the hometown of Timothy. Okay? In that place, ang mga tao worship Zeus and the Greek mythology. Mythology ba? Mythology. Yeah? Greek. Mo ilang ginasimba, mga Dios diyos No? Mga si Zeus, si Hermes. In Lystra, merong legend. May legend na si Zeus at saka si Hermes, bumisita sa kanilang lugar. Parang ordinaryong tao. Yan ang legend sa kanila. And then, humingi ng pagkain at uh, shelter para matulog. Pero ang nangyari, hindi siya pinansin ng mga tao. So, because of that, uh, pero mayroong isang family na tumanggap kay Zeus at sa kay Hermes, pinakain siya, pinatulog. So, ang ginawa, nagalit yung kanilang gods sinira yung mga bahay sa lahat ng hindi tumulong kay Zeus at Hermes pero yung isa, daw na nagtulong sa kanila, gibless, naging mayaman yung bahay ginawang temple of uh, Zeus and Hermes. yun ang legend. kaya nung pumunta si Paul, nung pumunta si Paul, mayroong tao doon na crippled hindi makalakad, no hindi makakita, uh, hindi makalakad para kay crippled. And then, nakita ni Paul na may faith yung tao. Pinag-pray niya. Hindi nagkaroon ng miracle. Naglakad yung tao. Nahil. Okay? Because of that, tingin ng mga tao, bumalik si Jesus in the person of Barnabas. Si Hermes in the person of Paul. Okay? So, kaya in Lystra, kung basahin niyo yun, sa Acts 14, yung mga tao, they gathered together, dinala yung mga offering nila, mga pagkain ng dami, mga flowers, because sabi nila, bumalik si Jesus, bumalik si Hermes. Kailangan natin iserve sila, otherwise, baka sirain ulit yung mga bahay natin. Yun, yun ang legend. But, what happened in the story, sabi ni Paul, do not worship us. Mga tao lang kami, katulad nyo, worship Jesus. He is the Savior who, who died on the cross for our sins. Yun ang message ni Paul. No? Narinig yun ng mga Jews. Nagselos na naman sila. Inano nila yung crowd? Binaliktad nila. Nagalit yung crowd. Gisto nila, binato nila si Paul para mamatay. And because of that, the Bible said, Paul was, akala nila namatay si Paul. But what happened? Hindi pala. Hindi, to, hindi natuloy yan si Paul. No? So, yon ang opposition sa community, sa hometown ni Timothy. Grabe. Can you imagine that? In our time and generation, hindi ganun ang ating problema. No? Wala lamang binato dahil nag-preach tayo. Tama? Sa bahay natin, pag nagalit si auntie, hindi lang tayo bigyan ng pamasahe. Tama? O minsan, siguro sinasampal tayo ng mother natin kasi palagi tayo nagsisimba. No? Ganon lang, simple lang ang ating mga persecution. Pero during the time of Timothy, ganon ka grabe. Kaya mo yan? Kaya mo? Kaya natin to? Kaya natin? Tahimik talaga. Kaya natin? Amen. So ganon no? Ganon ang problema. Isa pa. The people believe in myth, superstitious belief, mga traditions na walang basihan. Meron bang ganyan sa bahay nyo? Meron ba? Bawal magwalis kasi gabi na. Di ba? Bawal maligo kasi namatayan tayo. Bawal na maligo, one week. Di ba? May mga ganun na mga faith, mga belief na walang basihan, wala hindi tinuturo sa Bible. Worst of all, ang daming faith that contradicts the Word of God. Tama ba? Example, sabi ng Bible, lahat ng blessings natin galing kay Lord. Tama? Pero minsan, meron tayong mga faith na swerte. Di ba? Yung mga objects na ganon, swerte yon. O yung palaka na may coin sa bibig, swerte yon. Tama? Walang basis yon, Because ang truth, sabi ng Bible, everything that we receive belongs and comes from the Lord. Amen? Amen. So yun. Meron pang opposition from religious people. 'Di ba? Imagine, the religious people incited the people na batuhin, 'no? Si Paul and Barnabas. Ganun kagrabe, grabe, 'no? Ang crowd at that time. Okay. So yun. This was the atmosphere where Timothy grew up. Pero ang ginawa ni Lola sa kanilang mami, totoo ang kanilang faith. That is why, even in a difficult or hostile environment, no, na-share pa rin nila sa kanilang apo, sa kanilang anak na si Timothy. Okay, so what kind of opposition we are facing today? Similar ba? Similar, pero mas grabe yung panahon nila. So authentic faith is only in kanino? kay Jesus. Okay. Let your own family and friends see the difference. Tama ba? Kailangan malaman ng loved ones natin yung difference. No? If we want them to have a genuine faith, kailangan natin i-model. No? Makita sa ating mga buhay. We must be consistent in our lifestyle. Okay. That's authentic faith. Second, para from generation to generation ang authentic faith, kailangan natin itrain ang ating mga anak sa God's Word. Train your children in God's Word. Authentic or genuine faith comes out of growing desire to live by the book, no? to live by God's Word. Okay? Sabi dyan sa Deuteronomy 12.8, wala sa slide, itong phrase na ito, I hope you are familiar. No, in every, or oh naman in the every, in, in, many, ano, sa maraming generation in the Old Testament, pag lumabas ito na description, every man doing whatever is right in his own eyes. Familiar kayo? When a generation, does whatever is right in his own eyes. Meaning, dunatay na mga sarili na itong opinion. Tanaw na ko, tama ko. No? Every time a generation does that, destruction happens. Kasi, ang ilang himoon sa mga katauhan kung unsay tanaw nila nga tama. Ang giingon sa Word of God, we have to live according to the Word of God, not to our own opinion. So, huwag lang basta susunod sa akala mo na tama. Okay? Kasi hindi lahat na akala natin tama. Example, merong isang retreat. Yung isang babae, tinatanong niya yung parang teacher sa retreat. O, oh, sir, sir na lang. O, <coughs> oh, father actually. So, father, sabi niya, anong gawin ko? kasi ang puso ko umiibig sa kapwa ko babae. Ang sagot ni Father, kung anong kung anong sinasabi ng puso mo, sundin mo. Yun daw. O di ba? Tama ba 'yon? Based ba 'yon sa word ni Lord, di ba? Parang tinuturuan niya yung bata na magkasala. Okay? So, this kind of thinking, kung anong tingin mo tama gawin mo, is not biblical. It is wrong. Yan ang mga justification sa mga infidelity. Anong gawin ko? No, siya ang mahal ko. Kahit siya kasal kami, pero iba naman ang mahal ko. Yung ganun. That's a justification for infidelity. Tama ba? Yan ang justification for LGBT. No. Kasi sabi ng Bible, A man for a woman, woman for a man. 'Yon ang truth. Pero ang sinasabi nitong community, kung anong nasa puso mo, 'no? 'Yon ang sundin mo. That's a lie. That's not according to God's word. That's why maraming immoral relationship because of that. When we say when you are doing whatever is right in your own eyes. Amen. That's a wrong teaching. We have to follow what the book says, God's Word. Amen? 2 Timothy 3:14 to 15 Sabi ni Paul, no? Para matrain natin ating mga anak, sabi ni Paul, Continue in what you have learned and have become convinced. Because you know those from whom you have learned it. From infancy, you have known the Holy Scriptures which are able to make you wise for salvation through Jesus Christ. So ano raw? continue in what you have learned. Kailangan, magbasa tayo ng Bible. Sabihin mo sa si kata, katabi mo, ituloy mo ang devotional mo. Amen. Amen. It will make you wise. Ito, nakadungog ba mo o tao nga ingon na ayaw mo basag Bible kay mabuang mo? No? Kadungog mo na? Dili, makabuang kung magbasa og Bible. Ang tinuod ang magsulti nga makabuang ang Bible gigamit ni Satanas. It's a lie, 'di ba? Kasi the father of lies is Satan. And so they are listening to the father of lies. That is a satanic statement. Dili makabuang magbasa og Bible. Tama ba? So, We don't know how exactly Loi and Eunice became believers of Jesus. We don't know. But we know that the greatest gift na ilang nahatag kang Timothy is the opportunity to have an eternal life. Okay? By estimates, no? Si Eunice was just a child during the time na gi-crucify si Jesus. Eunice was just a child and si Louis, ang lola, is about in her 30s. So si, si lola, si Louis, ang lola ni Timothy, na-witness niya ang crucifixion. Na-witness niya ang kinabuhi ni Jesus. No? He, she knew the blameless life of Jesus, that Jesus truly is the Messiah. Kaya ganun na lang ang faith ni Louis. O napasa niya sa kanyang anak ni si Eunice and all the way sa kanilang apo. It's the greatest gift. Amen ba? Do you believe that it's the greatest gift, ang ating faith? Sabi dito sa Romans 10, 14, 15, How can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching? How beautiful are the feet of those who bring good news. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. Kaninga message usually ginagamit pang missionary, tama? Pero magamit punis ni sa atong balay? No? Kaninga message para sa atong family? Gina ingunderinga, we have to share the message in our own family. Mga parents, kung doon na pa mo 'yung anak na wala pa kay Lord, you have to share God's word to them. Tama? Og mga anak, kung ang parents niyo wala pa kay Lord, you have to share to them, no? Inay mo tapad, you have a beautiful feet. Tingnan mo nga ang paa mo. You have a beautiful feet. Alam niyo ba? Yeah, maganda ba ang paa ng katabi mo? Alam your feet that represents ministry direction, no? Guapo ang mga tiil sa mga tao, no? Nga nagaadtog mga lugar, mga silingan, mga pariente, ug naga-share sa pulong ni Lord. Amen. Our first ministry is our ministry in the home. Okay ba? Do you know somebody in your home? No? Parente ninyo? Nga kita ganyan ninyo, nga pa sila, anak ni Lord, no? How beautiful are the feet who will obey the Lord and share your own salvation to them. Okay? So kinahan i-share na to ang word. And letter A, start early. No? Himuon na nato as early as possible, no? Dili ta maglangan-langan, no? Sabi diyan, from infancy you have known the scripture. No? Infant pa lang si Timothy nakadungog na siya sa mga words about God. Gikan ka sa iyang mami o iyang lola. Infant pa lang, no? So bitaw di no? Usahay ang mga bata na pa lang sa tiyan, no? Nakadungog na na sa inyong mga ginasulti sa mga mami. Munang importante, while buntis ang mga mami, kinahanglan, dili mag-uol, dili taga-problema, kay mapasa na sa baby nga naa sa tiyan. Amen ba? So, kita mo ang mga baby nga napa sa inigawas na nila, no? Magpraise and worship dili sila sa baan, no? Makatulog sila, no? Tinuod na naitabu na sa atong mga baby diri si Yusef, si Danny, si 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 Judah, no? Mga baby nga bag-o. Okay? So, start early. Kinala ng atong mga anak, dad dadon nato sa church. Makadungog sila og mga Bible stories. Start early while children sila dili nato sila ibilin sa balay. Og siyempre, dili, importante po nga a little, ano po, dili lang po nato sila pasagdan nga magdula-dula na lang o wala sila matunan, di ba? Kinala ng mga bata while early, matunan sila sa word ni Lord. Amen? Second, God's word is important because it will make you wise. Wise in God's eyes ingon ha sa verse, which are able to make you wise for the salvation through Jesus Christ. Wise people believe in God. Tama ba? Wise people believe in God. And wise people read their Bibles. Ingay mo tapad, wise ka ba? Are you reading your Bible? Nandyan yan sa Bible in Psalms 14 verse 1. Sabi diyan, ang mga buang-buang Moingon nga walay ginoo. In Psalms 14.1, The fool says in his heart, There is no God. So ang Bible mismo gaingon, nga ang tao nga moingon nga walay ginoo, sila ang tinuod nga buang-buang. No? Ingon sa Bible. Okay? O ang tinuod ginoo, nga gipaila sa tua si Jesus Christ. Amen? There is no other name under heaven given to men by which men can be saved except the name of Jesus Christ. Okay? The scriptures were not given to us. Wala ta kita Bible para mo accumulate lang ta og daghan, memorize knowledge about God, but to know God personally, nga magka-relationship ta kay Lord through his son Jesus Christ. We are wise if we take this knowledge and believe it and live by it. Amen? Kita nga mga parents, <laughs> no? Siyempre gusto nato nga atong mga bata well-educated. Daghan kayo testimony, no? Even my own life is a proof Nga kung do nato'y good education, we can rise up, no? In our, ano? in our conditions, no? Kung makagraduate no? Tinuod yun na siya. Sama ni Abraham Lincoln, no? Pobre sila, pero nahimo siyang presidente, no? Sama ni Presidente Duterte, pobre na sa una. Si Presidente Diyosdado Makapagal, no? Mga pobre na sila, but they became great men. Education is important. Pero ingon ni C.S. Lewis, Education without values as useful as it is seems rather to make a man a more clever devil. No? Ang education daw, kung wala ang ginoo, will only make a man a clever devil. ba? Diba? Kung bright ka, kayo ka, pero wala kay ginoo, gamiton na imong ka-bright para mandaya ka. ba? Diba? Para mang binuang ka sa uban. Para maghimo ka-corruption mga bright man tanan ng mga kurap nga opisyal. Tama ba? Mga bright na sila tanan. Pero tungkol kay wala si Lord, kana. So sa ato mga anak, importante man ang education, but more important is God. Amen? Amen ba? Tulog na mo? Wala pa. We want to have children who are wise in God's eyes. Children who know who know the scriptures and are growing in the scriptures. Nagatubo bata sa atong pagtuon sa Bible? Muna kita o growing in the scriptures. Wise ka kung ginagawa mo yan. Amen? So, start early. Second, it will make you wise. Number three, there are benefits. Scriptures benefits us for life kung magatoon tag Bible, daghan o benefits nga atong madawat. Ingon niya sa Bible, all scripture is God breath, meaning meaning inspired. Gikan ka sa Ginoo ang Bible. It is God breath and it is useful, no? Magamit siya for teaching, rebuking, correcting, okay, in righteousness. Importante siya sa karon, igsuon, sa kondisyon sa imong sa niini nga panahon sa si imong kinabuhi unsa na nga mga benefit nga ingon gyud nimo nga tinuod gyud imong nang nadawat gikan kay Lord unsa mga mga benefit ang imong ang imo bang kinaiya ang imong behavior ba na bago, o kaniadto og karon amen ba na ba na bago? kung wala di sayang lang di ba ang ugali ba may pagbabago ba ang iyong ugali ang inyong kaminyo on, no? Nagbago ba? Ang ginatudlo ni Torani, exciting ba, no? Sa women's encounter, sa mga mami, ginatudlo na niya nga magiging mas, ano, mas loving ang mga wife, no? Sa ilang mga husband. So, matingala ang mga husband, nga nung loving naman ni akong wife ron, suplado man ni sa una. Tama ba? Is that happening in your marriages? Because you became a Christian? May pagbabago ba sa inyong mga relationship? Amen? Amen ba? Oh, ka na. Pag nag-start na kayo na mag-sell, yung mga mami magiging ano na, mas maganda. Kasi walang lusyang na mami na anak ni Lord. Tama ba? Pag naging Christian tayo, hindi tayo magiging parang damit yung mga malalaki hanggang hanggang. Di ba? Oh kasi Christian kaya ganyan ang damit. Hindi ah. Ang totoong Christian mga ano, beauty conscious, 'di ba? Hindi lusyang. Maging mas maganda ang ating mga asawa pag naging Christian sila. Amen. Mga husband din nagbabago ba? Nung naging sisel na tayo, nagbabago ba ang mga, mga husbands nyo? 'Di ba? Mas ano na, mas caring na nagdadala na ng bag ng asawa nagbibigay na ng flowers. No? Dati, hindi nagbibigay ng flowers. Tama ba? So maraming pagbabago, maraming mga benefits. Pag naging Christian tayo, ang mga estudyante, hindi na nagchichi, taga-aral na. No? Hindi na nagsobra yung laro sa Dota. Okay? Online games. Okay? Tumutulong na kay mami. Maglininis ng bahay. Nagluluto. Tama ba? Nagluto, nagluluto, nagluluto na ba kayo? Mga anak na babae, babae, tumutulong na maglaba. Tumutulong ba kayo? Mapahiya si Lord sa inyo pag hindi kayo tumutulong. Yun ang mga benefits, no? Nagbabago ang ating mga ugali, mga buhay. Sa trabaho, anong pagbabago nangyari sa workplace nyo dahil naging Christian kayo? Sa inyong mga recreation, no? Saan kayo pumupunta dati? Pag it's Friday, Thank God it's Friday. Where do you go? No? Sa mga patay sindi, sa mga madilim. Di ba? O ngayon, nagbago ba? Amen. No? Sa mga finances nyo, pag the way you spend, dati, saan, saan pumupunta yung, yung mga pera nyo? O ngayon, ano ang pagbabago? Di ba? May maraming leaders, yung pera daw nila napupunta sa cell, sa mga merienda, mga snacks, sama-sama sa mga disciples. Alam nyo yung investment ninyo sa cell, may eternal value yan. No? Hindi sayang ang investment. It's a good investment. Tama ba? It's a good investment. Kung hindi ka naging Christian, saan kaya pumupunta ang pera mo? No? Alam nyo yan kung saan pumupunta minsan ang mga anak natin or mga disciples, no, sabihin nila sa umpisa that God's word are not practical and outdated. Luma na yung Bible, Bible, no, hindi na yan applicable ngayon. But you know what? If you are consistent, no, one day, magbabago rin sila. Sabihin nila, sabihin mo sa si kanila, huwag ka na makipag-date, nag-aaral ka pa lang, 'di ba? Sa umpisa ayaw makinig niyan, date pa rin. Okay? Yung cheating. Minsan kahit na encounter na pagbalik, cheat pa rin. It will take time. 'Di ba? But over time, they can see how wise. Later on, makita nila na it is a wise thing and relevant talaga ang God's word. God does have our best interest in mind. We learn through correcting and rebuking that God's way is a better choice. Mas maayo gyud nga naa kay Lord ug obedient sa Eventually, it will become a habit to make biblical choices. Magbago ang ating decisions, magbago ang ating way of making decisions and reap the benefits now and in eternity. Kaya si Timothy, kailangan niya ng encouragement galing kay Paul. That's why Paul keeps sending letters to Timothy para hindi ma-discourage. Imagine, grabe ang persecution during Timothy's time. Sabi diyan, Blessed are you when men hate you, when they exclude you, and insult you, and reject your name as evil because of the son of man. Rejoice in that day and live for joy. Because great is your reward in heaven. Can you imagine the rewards that God is preparing for all the faithful? Amen? Dili, sayang. Ingay mo tapos, dili, sayang. Yeah, ang pag-serve mo kay Lord, no? It's a great encouragement. Nga nga itong no? Sa cell, sa church, sa SOL, dili na siya sayang. Ang pag-windsouls na ito, dili na siya sayang ang pag-share na to sa atong disciple, sa atong mga anak, sa atong mga ginikanan, dili na siya sayang. No? Daghan kayo na siya og benefits. And letter D, it will equip, the Word of God will equip us how to serve God. No? E equip ta, no? Uh, it will equip us. Sabi dyan, all scripture is God-breath and is useful. No? so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work paano natin malaman kung paano ang tamang pagserve kay Lord galing sa Bible no that's why importante yung devotional reading the Bible and meditating it okay example or illustration sabi ng Bible Jesus is the way the truth and the life Memorize niyan, Okay. And no one goes to the Father except through me. Ito ang example na ma-equip tayo. Okay? Pag sinabi natin Jesus is the way, ibig sabihin siya lang talaga ang way. That's the truth. Tama? And so, kung sabihin niyo na Jesus plus additional, that's already wrong. That's already a false teaching. Because Jesus is the only way. Tama? If we say Jesus is the truth, ang salvation na ito, through Jesus lang yun. And it is complete. Walay other requirement para masave ta si Jesus lang. So when people say that you are saved, but you have to obey the you have to obey the Ten Commandments, that is already a wrong teaching. Kasi si Jesus lang talaga ang totoo. Pero ang tanong, mag-obey ba tayo? Of course, because we are saved by Jesus, We are already saved. Ang proof ana, we obey the Ten Commandments. But for our salvation, hindi required. No? Yung thief on the cross, sa right side. Sabi ni Jesus, today you will be with me in paradise. Sabi na ba ni Jesus, bumaba ka muna dyan, i-obey mo yung Ten Commandments? Wala, di ba? So, salvation is only faith in Jesus Christ. Pag sinabi nating truth, truth cannot be contradicted. Example, sabi ko, my birthday, I was born on May 11. Pag sinabi mo that Joel Humalon was born on May 12, that's already a lie, a false teaching. Because the truth is, I was born on May 11. Ingon, e Ana, when we say Jesus is the way, the truth, and the life, yun lang talaga. Jesus is the way. Wala nang ibang daan. Hindi natin dagdagan na mayroon pang isang media para doon tayo dadaan, no? Hindi kailangan yun, si Jesus lang ang daan. 'Di ba? Hindi tamang daan. Jesus is the truth. Jesus is the life. Okay? Klaro ba? Sana hindi kayo nalito. How are we equipped by God to do his work? paano tayo ini-equip. Meron ako ditong text galing kay Gingging, Ging, no? You know Gingging, Ging, many of you know her. Siya ang ano, nana siya karon sa Canada tungod kay ang iyang husband si Joey Wingwing Wing, work in Canada so their family is already there. Two, I think two or three years ago, or more than two years ago. Uh, last week, nag-text siya sa mami niya. Ito ang sabi niya. Just came home From having cell with fellow moms, it completes my day. I completes my Mother's Day to be able to minister to women who really need it. Thank you for your example, Mama. Happy Mother's Day. No? Makailak ba? Si Ging, Ging when he was, she was here, she was one of the primary 12, and dami rin disciple, one of the biggest food if not the biggest during her time before she left to Canada, yung Shebulet natin na network. Now, in Canada, they are joining a different church, a traditional one. Walang cell, hindi na nagwiwin souls. No, yung traditional, ano lang, Christian, ano, uh, ganon. So, ang passion niya sa kanyang puso is really to win other women. Kaya nagsisell siya. Pero hindi ganon ang culture ng kanilang church. They are okay lang sa kanila na sila-sila lang. Ganun lang ang culture. So, yan. When she was here, napasa yung genuine faith na talagang we win souls, we win our family, our relatives, our friends. That's the proof of a real, authentic faith. Tama ba? So, nandun siya sa Canada, ganun rin ang gusto niya ang gawin. That's why, ganyan ang kanyang text. But sad to say, in that place, no, grabe rin ang opposition ng enemy. Sometimes, religious people will try to stop us. No? Parang yung lugar ni Timothy sa Lestra. Religious people will try to stop the expansion of the kingdom of the Lord. No? For whatever reason. So tayo, no? ito, the Lord provides people and godly influence in our lives. Can you be thankful to those people na ginagamit ni Lord? Na, Diba? That you have an authentic faith today because of those people. They could be your parents, your children, your siblings, no? Tinood man, usahay ang parents, kita magwin sa tong anak. Pero usahay, it is the anak that will win their parents. Or sometimes, mga relatives, mga brothers and sisters, friends, diba? That is how God equips us. Merong ginagamit si Lord na mga tao. And number three, First is that we have to have a genuine faith. Second, we have to teach the word of God. And third, we have to pray for godly relationship. One thing we need to do a lot is pray for godly relationship. Okay? Si Timothy, wala siyang magandang male role model in the family. Kasi yung papa niya walang faith. Greek eh. Di ba? That why, that's why Timothy grew up na hindi nga siya circumcised. Kasi siguro ayaw ng papa niya. Sabi ng daddy niya, huwag mo pakalaman yung anak natin. Greek yan. No? So walang circumcised-circumcised sa kanya. Kaya naging lumaki siya. Malaki na siya nung sinircumcised siya ni Paul. Mga ano na siya, mga 20, 15 years old. Sinong 15 years old ito? Hirap niyan. i ka. Tanda ka na. Di ba? So, Timothy grow up. Nandun si mami niya, si lola niya, that helped him grow as a Christian. Pero dumating ang time, malaki na siya, si Lord din nagbigay ng isang tao that will be na gamitin ni Lord para si Timothy mag-grow sa kanyang faith. And that person is Paul, 'di ba? Sumama siya kay Paul sa mga ministries, sa mga provinces in Asia, and he became a good disciple of Paul. Making the long story short, nagiging pastor siya following Paul. Sama-sama siya sa kanilang missionary journey. So si Lord magbibigay ng godly relationship sa inyo. No? Sometimes kahit magaling pa yung parents natin, how much they love them, pero ito ang totoo. Aside from our parents, God will provide people that will make your faith become more authentic in the Lord. Naisip mo ba yung si leader mo na sila ang binigay ni Lord sa iyo para mas strengthen pa yung faith mo? So pag isipan natin yung ating mga leader, mga kaibigan, mga family members, parents, mga brothers. These are people no, that God no, send or that God will send uh, people to provide us godly relationship. We have to pray for godly relationship. Amen? Darating ang araw, many of our people, gusto na yan mag-asawa. Tama ba? Sinong gusto mag-asawa pero wala pang nanliligaw dito? We need to pray. Tama? Nagpray ba kayo? Huwag lang si pastor magpray para sa inyo. <laughs> We need to pray for partners in life. No. <laughs> Di ba? We have to pray also for your employers. Magkaroon kayo ng trabaho, mayroon kayong mga boss. Di ba? You need to pray kung sino maging boss nyo, sino maging mga superiors nyo, mga core workers nyo. Sometimes, sino dito? Dahil sa opisina, mayroong taong Christian na invite ka, kaya ngayon nandito ka na. ba? Diba? You are being used by God. Godly relationships. May, may mga tao na ipadala si Lord sa buhay natin para ang ating relationship mag-move on diha kay Lord. No, like Timothy, binigay ni Lord si Paul sa kanya. And then, imagine niyo, malaki na si Timothy, nagpapastor siya sa isang lugar. Siyempre, malayo na si Mami, malayo na si Lola. So wala na silang kontak. Pero alam ni Mami, alam ni Lola na Timothy is in good hands. Minsan, tinitext na lang ni Timothy, nagpo-post siya sa Facebook, sa messenger, di ba? Tumutulo yung luha niya kasi nami-miss niya yung anak niya. Pero deep in their heart, they knew na okay lang si Timothy, nagsiserve kay Lord. Tama? Di ba? Naalaala mo ba yung pamilya nung no na malayo? Naalaala nyo? Amen. Okay. So ganyan ang gener gener generational blessings magkalayo man tayo no, sa ating mga loved ones, we know, alam natin that we will be reunited one day with our Savior and Lord in that place prepared for those who have authentic faith. Diba? One day, your elders, your leaders will be gone ahead of you. Bakit? Simpre, mas matanda sila sa inyo. But glory to God, no? Glory to God, we have planted a generational authentic faith in your lives let me share this kasi i celebrated my birthday last wednesday so i would like to give this as a praise report no i praise god i celebrated my 59th no 60 minus 1 next year ano nako senior citizen i will enjoy this last year of my life nga dili ko senior citizen. Okay? So God provided me with godly relationship. Yung in-laws ko, yung beautiful wife ko, kahit hindi ko sabihin beautiful, wala siya. <laughs> yung beautiful wife, nawala tuloy ako, is a, is a great portion of that. No? And then, looking at my children, I have three children nga nakasawa na, 'yung mga wife and husbands nila I can see that their faith is already also authentic. Authentic followers of the Lord silang lahat. Now glory to God. Then I will ha be having five grandchildren, nga mga cute food. But most of all, no, to all of you, I have a great spiritual family. No, during my birthday, I receive a lot of love, no, greetings honoring me. No? Kung tanaw ni mo, where I came from, where I started, who am I, that God has called me to be a father of this great spiritual family. No? Grabe ang gihimo ni Lord. No? In my time of life, na supposed to be retired na, no? at 50, grabe my plano di si Lord. I became a pastor at 50 years old. That's God's grace. No, ingon ni Pastor kids, ganina ang 1 p.m. service. Dili pa ko, Pastor, gibisita ko niya sa balay because for some purposes, kasi amigo na nadaan si Pastor Kids o sila Tracy, sila Gingging. So, nag-add daw sila sa balay. Then, ingon niya ganina sa ganina ng 1 o'clock, siya man ang nag-preach, na ako dito, wala daw na ako siya tagda, suplado so daw si Pastor Joel. Tinuod yun na, no? Pero grabe si Lord, He can change a life. Amen? So in conclusion, homecoming, generational authentic faith, no? Mao gyud na atong ina pray diri nga sa ugat ng ating lahi, no? From generation to generation, mapasa gyud nato kanang making a difference in a life, no? In our family and also in our spiritual family. So i-pray gyud nato ang atong generations to come our second, third, fourth generations. Nga tanan, no, we have that radical faith, that authentic faith, God, that we are walking before the Lord. Okay, most people, in closing, most people desire to make a positive difference in life. Tama ba? Kitang tanan, gusto gina nato doon natin achievement in life. Moba po na, inyong desire. A positive difference in life in whatever area, di Di ba? it's not, it's not wrong to have that. Okay lang na siya. But what is more important is to make an eternal difference. amen? Usahay, musikat man ka, mapresidente man ka sa Pilipinas. Okay? Pero kung wala kayo tinuray, pagdawat kay Jesus sa imong Savior, after you die, where are you, where are you going? You are going to hell, to punishment, pag wala si Jesus sa iyong life. de Diba? So that's the purpose why we are doing this. We are so passionate about this. Nga doon na eternal difference. Bisag kinsa ka pa, no, you need Jesus Christ. You don't want to go to that place that there is eternal punishment. All of us would like to be reunited one day. Mauna man atong labuan, pero kung nasa Jesus, magkita-kita rata dito sa langit. There will be a great reunion in that place. And imagine this, if one of your loved ones will not be there because they do not have Jesus. Make an eternal difference. Homecoming is generational authentic faith. Dili ta play of religion lang, no? Simba uli pamati walay na itabo sa atong kinabuhi, no? We have to have a real relationship with God. And within our family, Within our workplace, kinahanglan, as much as possible, we can make an eternal difference in their life. Amen. Can we pray? Father God, thank you for your word, Lord. That, Lord, we will not be comfortable, Lord, to do nothing, O God, when a loved one, when a friend, Lord, is here, Father. Lord, I our prayer, Lord, like Timothy, besides persecution. bisahan sa sa kanang kanang a threat of death lord imprisonment nagapadayon siya lord pag serve sa imuha father lord god lord it is our prayer that in our generation lord kaming tanan lord ngani adire good lord that we will receive that conviction lord of authentic faith good lord that we can share to our families and friends father lord we will make an eternal difference in the lives lord of those, Lord, that we love, Father. We love you, Lord, and we love them. We love them, Lord, and we do not allow them, Lord, to go to that eternal punishment, Lord, without you, O God, in their life. We pray that, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Palakpakan nato si Lord.